Hi guys, so we're gonna be doing a mukbang today, noodles, and yeah, I guess I'm gonna answer some of your questions. And we're gonna be ignoring my sister prank. Let's see kung mag-react pa siya. Pero I don't think she's gonna react kasi wala namang paking babaan yun. Hi guys! So now we're gonna be cooking the noodles. Dahil ano gusto mo noodles? Ito na sige yung pinakamanghang yung pipiliin ko. Okay guys, so these are all the noodles that we're gonna be cooking. Say hi, Drell. So we're gonna be cooking all the flavors of the pancit canton, black bean, spicy noodles, and we're all gonna put it here. Malaguya Adriel. Maganda daw malago. Malago ka talaga. Sira na to guys. Mag-steam na tayo ng mukha. Yeah. Oh. Okay guys, for this, ito lang gagamitin natin kasi nakakamatay talaga to. 5 minutes. Hi! Hi! Me! Hi! I didn't even, oh my gosh, I'm so naturally funny. Wow! Andara, labas ka muna. Papasok si Chloe. Ano to, airplane? Again. Go, pasok. It can fit! Pasok ka nga. Oh my gosh! Hindi, dito ka nga dumaan. Ano pinapantay ko? Go. Ay, ang bagay! Ako never ako nag-CR pag gano'n. Nagre-record ka? Oo. May chika ako eh. Stop ko na lang. Pag inad mo ha, Oo, go. feel crop this one. No. Uy! Huwag mo nakita. Ulit. Oh. Hey! Thumbnail, 1, 2, 3. Kunwari kumakain ka nito. Init naman. Hindi pareho tayo, gaya ka. Eh, ikaw kumakain nito. Ikaw na lang yung drumstick. Gusto Sige, ko. sige. Ang tumakotik-motik mo. Nagugutom na ako. Okay guys, so how's life? How's everyone doing? We are eating How's noodles. everyone doing since the pandemic? Namumula ako kasi sobrang init. Yes, sobrang init. Ang sobrang lamig nito. Kasi guys, sobrang init talaga. Ah, edi dapat mainit dapat. Ang init, di ba, Drell? Pero ba't ang init? Ba't ang lamig na Ang init ng buhay. Uy, Okay, Drell, yung cheese malamig. ganyan ka, wag mo. Keso, ba't init mo na? Ito, hindi spicy ko. Ba't mo ba nalagay sa baka? Di naman yung microwave ko eh. Okay guys, let's put the cheese. Not practical. Ay, wag mo mabuhos. Kuya Eds, ano ba? Makinig ka naman. Let's put the cheese here. Drell, bilisan mo, tayong dalawa lang yung kumakain nito, no? Baka di maubos. Hindi mo na kaya ako na. But girl, may tumatapik sa akin. Okay guys, so try ko tong spicy noodles. Ang sarap with cheese! Hindi manghang with cheese! Medyo papad ng gravy. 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 Ba't may tumatapik sa akin? May absorb ka ng isip bata. Ako naman na. Gravy. You're in my way. Gravy. Diyan may tumatapik sa akin. Sino yun? Sige. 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 May tumatapik sa akin. Daddy, you wanna see something? I have a very lovely video of our sister if you would want to see. Dude, I can't. Yun yung sasalita ba? Uy, ang tawag ka ng isang bata. Ba't nito ako tinawag dito? Wala naman pala akong gagawin. Hindi naman ako gawa ng homework kung ayaw niyo naman ako sari dito eh. Pag ganun ka naman, child. Kenzo, ilang taon ka na? 2001 ka. Kenzo, ganyan ka. Di mo na ako pinapansin. Sige, hindi na tayo love. Kenzo, sige, ganyan ka. Huwag mo na ako pansin. Hindi na tayo batid. Hindi na tayo magkapatid. FO na tayo. It's a prank! It's a prank! It's a prank, Chloe. Kung pinagsasabi mo, sa mga pa nga, hindi ko na kaya. Oo, no, ka. Gravy! Gosh, tutupad. Very nice. Try this. Medicine. Some chopsticks ko, son. Ano? I'm sorry, Ate Nicole. Don't say sorry. Wala ka naman kasalanan. Pwede tayo mag-cut today. My backup camera is right there.
It's dying. Hang on, I have my phone. How are you gonna make it stand? Paano ginagalaw yung itlog ko? Yun na sa'yo, ha? Oh. Bago na ibalik! Pwede mo sa kanya. Bible masarap with cheese. Ito, hindi maanghang. Pag It's lalagyan mo not cheese. yummy with cheese. Wala akong naninibago. Wala nang makamang Bible! Gravy. man. Our favorite. Ito yung 2 times. Ito lang yan, no? Wala akong drink na Sige, sige. Huwag kang mag-lie sa akin. Nakita ko to eh. Ikaw, saan ka papasok? Wala ka pang school, ah. Nagano lang doon sa mami at daddy. Alagaan mo lang si mami at daddy, Drell. Oh! So we're the same. Ba't mo kinakain kay Ethel yan? Dude, okay lang. Hindi naman ako like you. Oh. Dude, I'm not madamat like you. Nakakakulit niya ang arte. Huwag ka magagawa. Ba't mo ginagalaw yung gravy na yan sa'yo eh? Arte mo sa pakan kita kaliwat kanan eh. Guys, si Chloe talaga yung pinakamarket Nalagay sa ko to pamilya. sa rice ko, binabawasan. There, ano? Saan na yun, gravy? Kung lalagyan kita, gagamitin mo yung kamay ko. Hindi ako na. Donnie Pangalinan, crush ka ni Chloe. Yeah, Proud naman hi siya, Donnie. Ilang taon na siya? Wait lang. Really, walang crush mo. Bakit di naman ako obsessed? Ako pag crush ko, ini-stop ko eh. Where? Liar. I'm not that like that. I don't know, like 22, 23. Kabebe. Kabebe. Guys, ingitin natin sila. Wow, may chicken guys and may corn dog. It's a little annoying. Mukhang, Kain. ah. Hindi ako mag-artista sa baka. Hello? What are you doing? Sikip natin dito ah. Yummy, right? Spicy. Ba't lahat kayo nag-work to sila? It's so spicy. Ang lakas ng acid nito. Wala na ako. Where are you? Ay! Who told you to say that, ha? The ano guys? Napasa ko. Siyempre lang yaw-yaw. Kaka-workout lang namin. Kumakain ka ang tinanong mo. Mas heavy to sa rice. Anong kaka-workout lang namin? Oo nga naman, heavy nga to. Carton. What? Mukha daw ni Kuya Gab si Park Soldier. Mukha niya. Sabi na sa akin sa room, kamukha ko talaga sa Ako first naniwala one. ako Grabe. dun. Si Veronica Mars. Andito ka na naman, bata! First best ka, pwede naman siya dito. Pang? Yeah, so, Teka lang, ba't mo pinapanood 27 years old? Bawal ka naman dun What? ah. Pinapanood mo yung mga madalas. Nasi mami yung Tapos nag-watch ka na kumahan? Sabi, tapos gusto din yung butterfly tattoo. Sabi ko parang, Ang cute lang kasi, ang Ikaw, cute ah? lang. Na-admire ko lang. At May saka body. kay Chloe yan. akin yan! Kaya ka manahulog chopsticks mo. Ganyan. Ang gulo mo! Ang gulo mo, bata? Ganun ba kaya kalikot yung anak niya? Sana wag naman. Oh, sige, baby names. Bigay ko yung baby names na gusto niyo for Ate Nex. Ako kung lalaki, gusto ko Baby name. Totoy, Bibo, No. Paeng. Di ba yun yung gusto ni Brother Bong? Paeng. Andito ka na naman, bata! Dapat kung saan ginawa. Room ni Nicole. Yung pangalan na anak. Bare months na, guys! Sa iisang awit na nagsipiling mo. Idril, kasama ka ba sa mukbang o makikinig ka lang ng music? Ewan ko kung ba't naging crush ni Ate Close si Donnie. ba't lagi mo pa sinasabi? Like, Oh, ba't puro ka doon, Idril? Ikaw yata may crush sa kanya. This Tama sa talaga. Iyo, bakit dito na? It's a shed, akin ko bong shed, di mo na pin. Yun na yung kasi yung mention niya. Doon ako sa pang pangat pala. Hindi! Tipring yung dolok kapampangan, di ba? Eh bakit alam mo na kung Ah. Yes, Hindi ko na po kailangan yan. Ha? Hindi ko na po kailangan yan. Ow! Open. ako rin, mahina ako sa feet. Thank you, I love you. Spice, dapat mo naman tayo. Mirror, mirror on the wall, don't take us along my feet. Escucha las palabras de las brujas. Los secretos So guys, Lizzo. kung sino yung nakakaula sa inyo? What's my Sakit. what is my favorite top? Wala kaming paka. Hmm? Joke lang, ano?
Nevertheless, sabi na nevertheless. Bawal sabihin Nevertheless. yun, basta lang. No! O, ikaw din, hindi ka Ikaw nag-take, hindi ko nakita. Bakit CCTV ka ba? Ha? May net. Kuya, so you dapat din. 5-second rule. Ay! Can do Pinagsasabi it. mo daw. Napatay gutom ako. Ako nga patay gutom eh. Yung isang araw nga. Excuse me? Nahuli ka ba ng kalapati? Pinakain mo daw yung kalapati. Uy? Hindi Oh, yan. kinakain mo daw yung kalapate, Drell. Pinakain yung kalapati. Yung isang araw nga. Akala mo hindi masakit akala mo hindi masakit yung kanisa mo, napatay gutom kami. Ikaw nga kinakain mo yung kalapate. Sabi mo, turan na wala. Huli tayo ng kalapati. Kainin natin. Oo, mo kami patay gutom. Alam mo lang kasi namin patay ko ito. Uy, wag na nga makasali. Ay, wag mo na nga wain. Nakita mo, umiiyak na Ikaw nga kalapate yung Wag mo na wain yung pinsan ko. Bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Ba't ka nakikisali dito? Meme yun, Drell. Nahulog. Alam mo, hindi ko masakit yung pinagpasasabi mo sa akin. Pring, akala mo hindi masakit yung sinasabi mo na patay gutom kami. Ikaw nga yung kinakain mo kalapate eh. Alam mo yan? Sobrang confused ako nun. Sabi ko, kailan ako nagsabi na patay gutom? Akala ko ako yung kinakausap talaga. Tingnan mo siya yung na-prank. Prank dapat sa'yo na-prank. Ay, blabala ka. Sige. It's my fault. I'm sorry. Parang sinabi ko na patay ko ito kayo. Hindi pa siya nakakaget over. Meme nga yun. Hindi. Sige. Diba, wala kasi Ano? kayong nagawa sa buhay mo. Don't talk to me ah. Wala kayong masabing iba Ba't ka na good nakikisali dito? terms. Di ka naman kasali dito. Joke lang Okay. yun actually, para ma-prank kayo. I was kidding with my chin. Yay! Okay, so we're eating asado. And Sabi nila di ako sweet, pero sweet ako sa mga magulang ko. Tell me sila. Look kay Mommy Red, kay Daddy Blue. why are you back here? What do you want? The chicken. If di namin naubos to guys, comment down below lang kayo, ipapag-giveaway namin. Naubos na namin later yan guys. Kasi lunch pa naman and magdi-dinner pa, kakainan namin. Eh, hindi naubos. Oh, Mama Ay, tipring paluin mo nga. Tinapon. Oh no! Ako na siya, nagtatago ba? Oh no! Naalala ko tuloy sinabi sa kanya. So nagda-drive ako, gano'n. Tapos tawag niya ako, Enzo, sumagot ka! Sumagot ka! Hindi ako sumasagot kasi nagda-drive ako. Tapos yung text ko po doon na pinagmumura niya ako, ba't di ka sumasagot? Sumagot ka! Sumagot ka! Tapos nag-reply ako, man, nagda-drive ako. So sabi niya sa akin, pag uwi mo, sumagot ka! Yan. Hotdog. Dahil saan kayo bumili? Shopee. Tipring sa'yo na. Actually, Shopee. Food Panda. So hindi na tuloy, diba? Ito ko ito. Ano sabi ni mom? Ewan ko pa. Will ka na say sorry properly. What gift do you want? Diamond earring. Can you like say a gift that's actually... Anong diamond earrings? Gusto mo talaga diamond earrings? Kung tatanong ka nila, mami, gago ka ba? You're just gonna lose it. It's not practical. Ikaw, Del, what's your gift for Chloe? Nambabawal yan ang gift eh. May something ako sa Shopee na Nambabawal yan ang gift. Favorite mo sila lahat, pero sino yung pinaka-least? Ay, hindi. May galit kasi ako yung Zane. Si Zane. So, Uy, si Zane. grabe ka! Umalis siya. Pumunta kami concert tapos di siya suwi ko. Pero para sa akin, Harry Styles, Zane, Have you seen Niall? Nile. Sabihin mo yung phases ko, kung alam mo yung mga phases ko. My favorite Angry artist, Birds. Ariana, Bobo. Hindi yun yung una-una. Nasa Kaya nga, after Maroon 5, after Maroon 5. Banana. Yak! Sarap? Gusto ko lang banana. Kayak din yung yaw-yaw. Banana. Yung sarap kayo ng yaw-yaw. Inggit ka lang. Bini, come here. Ito bibig dun sa Idri eh. Sabi niya lang, di ba? Ayaw niya. Aray naman. I recommend not using this. Oo, panginin mo ako. Umaarte ka. Balumuso kita dyan. Kaya sa jowa mo, mag-aaway kayo dahil sa kaartehan mo. Sinasabi ko sa'yo. Bakit? May jowa ba?
Hindi naman kami sa 5. Siguro pag 20 ata na. 20. I'm not allowed go to a lower. No. Ikaw? Maunan pa ako ng tingnan mo. Wala ba sex ed sa... Wala? Really come here. Or baka sa States lang? Guys, comment down below. May sex ed ba sa In Philippines? 5th grade, we studied the reproductive. Wala daw. Sa States kasi, banana and condom. Pinakita talaga sa amin. Sa inyo din. Huh? Ano siya? Talaga? Video. Dad and mom are giving you the talk and understood it, so... They never gave us the talk. They gave you the talk? Ikaw? They gave you the talk? Ikaw? Kailan? Kinakusap ka ni Daddy. Kinausap ako ni Daddy dahil ginawa ko na. Sabi ni Chloe, talk daw yun, na ginawa ko na. Sinabi ko. Hindi nga, hindi naman alam yun. Ay, Alam hindi, niya. hindi, hindi, Kaya hindi, niya hindi, kinausap. hindi. Sinumbong ako ni Kuya Talent sa kanya. No, hindi pa yun yun. Sinumbong ka Mas kasi. bata. No. May nakitang condom na gano'n. Sinumbong ako kay Daddy. Pero ginamit mo naman talaga. Asa may Vegas. One. Las Vegas tayo. Tapos Enzo. Gusto mo na bang ano? Hindi kita maintindihan ng ano na ano ng words mo. We're like asking you. If, Would you do that? hindi, I don't remember that. That's not true. Ba't di ko maalala? Imagination mo na naman. It's not. Nasa car tayo nun eh. Hindi, never sila nagbigay ng talk sa atin. Hindi siya to. Naliloko ka lang kaya. Wala silang pakita, guys. Stop! Di ko naubos ko to eh. Ang damot mo sa pakin kita dyan. Hindi ka pang bago. Yan, may nakiss ka na ba? Wala namang Sa lips. Ay, kung Dapat naunahan lang, mo ah. ako, iyak ako. Ikaw baka may ay hindi, nung 4 years old siya, sino yung 7th birthday? Josh? Josh? Di ba nagkiss sila ni Josh? Naunahan mo ba ako? Nung 5 years old ka, 7th birthday ni Chloe. Nagkiss sila. Is that counted? 5-year-old. Okay, Yun lang naman yata yung kiss niya. No, never. Or 6. Naunahan mo ba ako? Hindi mo lang maalala. Sabi Hindi ka ka nalala. Naunahan. Asan na nga ba? Asan na yun? Paki mo, gusto mo na ba first kiss ngayon, ha? Baka no, I might get COVID. Paano ba yung first kiss ko? Ako, tutor dare you sa akin. Ba't mo pinapunas yung mouth mo sa shirt ko? Hindi ko pinapunas. In front of other people, that's so embarrassing. Hindi, nag-pretend ako na hindi ko first kiss. Kasi parang hindi ako mapahiya. So, States. States? Tapos yung first kiss ko, hindi ko alam, itatang niya ako. What? I didn't know how to do that. Pero yeah, it was awkward kasi akala ko i-smack lang niya ako. Pero she gave me tongue and it was so weird. It felt so wet. I don't think I'm ready because like if I think about it, it's so weird. Pero yun din yung pangit di ba? Kasi pag lalaki ka, tapos virgin ka pa, or wala ka pang first kiss, tapos matanda ka na. Kunwari lalaki ka, tapos... Kunwari lalaki ka, kunwari lalaki... Ano na naman dito? Bakit? Kunwari di ba lalaki ka, tapos virgin ka pa. Wala na! Ayoko na sabihin. Oh, kung lalaki ka, hindi natutuloy. Kung lalaki ka, may ka. Kung lalaki ka, tapos matanda ka na, tapos virgin ka pa. Ayoko na. Nakakaya, pero pag babae, maganda. Ano kasi wag mo nang hawakan. Doon may ginagawa ni Adrian, di ubusin mo na para di ako makuha. Harry Styles, I respect. Lee Min Ho, Cha Eun Woo, Last two really IU. and then I respect. I'm not main character. Sino yung crush mo na hindi idol? Pumunta sa Japan at ako sa Pero One Direction lang yung sumikat kahit may umalis na isa, no? Kasi tignan mo lahat ng band nung may umalis na isa. Bye guys! Okay guys, thank you guys. Shut up! Minamoy akong hininga. Okay guys, thank you guys. Thank you. Your mouth is closer to your nose. Okay guys, thank you. Hirap Okay guys, thank you guys so much for watching this video, this vlog. Subscribe! Ang sakit na ulo ko. I think from the spicy noodles guys. Fear tayo. Kaya ko talaga. Huwag mo lang ako sa sarili ko. Guys, subscribe! Sex bomb Jopay, pa-shoutout po. Naalala ko yung mga sex bomb Jopay, sex bomb Pringle. Anong what? Thank you guys so much for watching. Kita ba lahat? This video, I hope you guys enjoyed. And turn post notifications. Si Ate Nicole yun. Si Ate Nicole, bigyan nila. Ang sakit na ulo ko. Hindi na, sakay na ba yan? sabi niya, It really hurts ang magmahal.
Just let me